Ang ganitong premonition, kapag mayroon tayong premonition, makinig tayo sa mga premonition yan. Yung isang pagkakataon na mabigat ang kalooban ng paglabas mo ng bahay, na parang ayaw mo lumabas, makinig ka, marahil ay mayroong nag-aabang na aksidente na maaaring nangyari sa iyo. So, dapat matuto tayong makinig sa mga mensahe ngayon. Marahil yan ay mensahe galing sa ating mga angeles, yung ating mga spirit guides, yung ating mga guardian angel, o mismong tayo, meron tayong kakayanan na matanggap ang mga mensahe na yan mula sa kabilang dimensyon. Makinig po tayo. Ngayon kapag meron tayong mga panaginip na marahil meron mangyaring masama sa isang lugar, isulat po natin sa ating dream journal. Magkaroon po tayo ng dream journal, ilagay natin ang petsa, ilagay natin ang oras, ilagay natin yung buong detalye ng nakita natin. Para meron tayong basihan kapag merong nangyari sa isang pagkakataon. O kaya, mabigyan natin ng kaukulang babala yung mga tao na involved dito.